Guys, mayroon lang akong bagong dala dito ng mayari. Yung ito po, rice cooker. Pinakamahirap. Kaya subukan natin. Magbubukas tayo nito. Hanapin natin yung ano nito, yung mga tornilyo. May itlog yung rice cooker. Ito, pag mga ganito, madali lang gawin to. Mga rice cooker lang, simple lang, para makikita naman natin. Wala, simple pag sinister mo na walang continuity, hindi papasok yung kuryente dyan. Okay to, okay. Tanggalin muna natin to. Tapos to. Para walang sagabal. Gagawa na lang tayo ng fuse. Okay na. Tanggalin mo ito. Ay, sa uli mo na. Ha?
Yun, power.